Oh, hello there, my freaking Veshyas! Hello, my little Veshies! Kumustas kayo? Eto, didiligan ko na naman kayo, my little Veshies! Buti pa kayo, no? Nadidiligan araw-araw. Kayo mga Veshies, when was the last time nadiligan kayo? Ako, I cannot even remember how it feels like. Ganon katagal, mga Veshies. I made up my mind, ready to think it over. If I'm wrong, I am right. When I was a young gay, my father took me into the gay bar to watch a macho dancer. Ooh, pretty. 21 days na sila mga beshes. Malapit na silang i-transplant. Kaya, dilig pa more. O ganon. Ma-freaking beshyas. Malalaki na yung mga dahon-dahon nila. Ako'y isang sirena sa bayan ng Cotabato. Parang mali yung ano ko. Yung tone ko. Out of tune. Out of tune ang beshi niya. Ako'y isang sirena sa bayan ng Cotabato. Kailangan mabasa pati yung lupa, mga beshes, para maging malagkit sila. Pero not to the extent na babasahin natin yung nagiging putik na. Hindi ganoon, mga beshes, hindi ganoon. Yes. Nakakatuwa lang talaga sila, diligan. Nakakatuwa sila tingnan every morning. Lalong-lalo na kung pretty sila. Ganon. Ma-freaking beshyas. Transfer of learning tayo. Transfer of learning tayo dito. Oh. Nakikita niyo pa ba ako? Ma-freaking beshyas? Tubag na yun! Sabi ni Father, ganun daw. Hindi daw siya ilalapit masyado kasi natutumba sila. Yung force kasi ng tubig na anik. Nakakawala ng stress. As if naman nasa-stress ako dito sa province namin, no? Hindi mga beshes. My mind is so, so empty. Walang iniisip. My beautiful mind. Yes? Yes? Is that a yes? Yes. Love me like you do. Love me like you do. Touch me like you do. Touch me like you do. What are you waiting for? Touch me. I need human intervention, mga beshes. I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. I wanna dance with somebody. Hindi ko alam ang lyrics. Nawala bigla. Di ba gaga ni Nan? Bombare. Alam niyo ba mga beshes, ako talaga yung maingay dito sa amin. Pati yung sa akin nagmana yung mga pamangkin ko. Nagmana sila sa akin mga beshes sa kaingayan. Yesterday began. Maingay ako, no? Pero naiinis ako sa mga pamangkin ko. Pag sobrang ingay, promong, naiirita ako. Minsan kasi irritable yung bata, no? Yung nakakairita. Yung pagsabihan mo sila, tapos silensyo na sila. And after a couple of seconds, ayun na naman! Mag-iingay na naman sila. Para pang nakakalimutan nila na sinaway sila. Ganun ba yun? Ganun ba yung characteristics ng mga bata? Yeah? Ay, nababasa yung cellphone ko. Over. Testing niya.
Mm. So 25 days bago i-transplant. 25 to 30 days. Pero feeling ko, gagawin namin siyang 30 days para mas bongga, mas kabog. Kasi ilang days na lang, di ba? Magto-25, oh. Four days na lang. 25 days old na sila. Oh, diba? Parang kailan lang. Ay, these plants, my little veshies, lagi nilang pinapasaya ang buhay ko. Charot! Mm. They make me like wanna jump off the wall all the time. Every time na nakikita ko sila, mga veshies, na magaganda, healthy living. Yes. Oh. I think enough na dito, banda. Lipat na tayo dyan. O siya, mga freaking beshies, yun lang naman. Oo, pinakita ko lang sa inyo ang one of my daily routines. Yes. This is one of my daily routines dito sa sa probinsya namin, dito sa bahay namin, mga beshies. So, bye!